Oh yeah! Magandang hapon! Alright! Two million in the house! Mega love shout out! Alright, magandang hapon. Body in me. Yan, mega love shout out sa kumpare kong pogi. Alright, body in me. Yan, mega love shout out. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Kay Miss Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out. Alright, 3 million in the house. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina, ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shout out. Kay Paul Busit Official, mega love shout out. At siyempre kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At sa lahat ng nararating ng live na ito, magandang hapon po. Ayan. At sa lahat ng mga OFW, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Body in me. Ayan, mega love shout out sa iyo. Sa kumpare kong pogi. Alright. Magandang hapon po. At kahapon po ay naubusan ako ng load. Wala akong mapaloadan doon sa lugar kung saan ako naroon kahapon. Ayan, magandang hapon po. At yan nga po ay teka lang. Alright, 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, sa lahat ng nararating ng live na ito, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun nga po, ang kahapon nga hindi natin natapos, ano, gawa ng alanganin na rin kasi napakalakas ng ulan kahapon. Ngayon naman ay katatapos lang ng malakas na ulan dito sa may Antipolo. Yan, Antipolo ulit tayo, balik Antipolo. Alright, mega love shout out po. At ayan, kung saan yun nga po, itong mga nakaraang araw nga ay itong huling pagdinig sa Senado ay naglabas nga itong si Senator Marcolita ng isang surprise witness, ano, kung saan pinayagan naman ni committee chairman ng Blue Ribbon. Pinayagan naman, pinagsumpa pa nga, di ba? Taking pa doon sa harap ng kanyang mga kasamahan sa Senado. At ngayon parang nababaliktad na parang nabastos daw ito si Ping Lacson, si Senator Ping Lacson, doon sa biglaang pagdala ni Senator Marcolita ng kanyang state witness, no? Parang na siya daw ay nabastos, no? Maliwanag naman doon sa kung sino ang nakapanood doon. Napakaliwanag naman na sinabi naman kung papayagan. Sinabi naman ni
Senator Marcolita na kung papayagan, mayroon siyang ihaharap na isang witness, no, na magko-corroborate doon sa kanilang mga inimbitang witness, di ba? Ang problema ngayon, parang ang pinalalabas na binastos daw itong si Senator Lacson. Samantalang siya pa nga ang no? Siya pa nga ang sinabi niya pa na sige, tawagin mo. At tinawag nga naman ni Marcolita, nung pagdating doon ay pinanumpa pa. Yan ba ang pambabastos? Yun lang yung tapos kahapon nga ay privilege speech nga ito si Marcolita, si Senator Marcolita at saka si Chis Escudero. Kaso lang yung naman ni Senator Chis Escudero ay kulang. Siguro baka medyo nagko-control pa si Senator Escudero. Pero sana siyempre ito naman yung pinangalanan na ayan, DMTV Macau. Ito naman ang pinangalanan niya si Romualdez ni Senator Chis Escudero ay sinagot naman na wala daw kinalaman. Kumbaga kung walang kinalaman sinong may utos ng lahat. Kung wala siyang kinalaman, ibig sabihin ginamit lang siya, di ba? Ganun lang kasimple yung paliwanag. Tingnan niyo yung ating Speaker of the House, di ba? Yung kanyang interview, biruin mo, talagang siya mismo kinukumpirma niya na hindi talaga siya Thank you, Boss DMTV Macau. Ayan, maraming salamat, idol. Ayan, mega love shout out kay DMTV Macau. Kinukumpirma lang ni Buji de na talagang hindi siya dyan nilagay para lang para talagang maging speaker. Hindi siya binoto ng tao para maging speaker. Talagang in-appoint lang siya na maging speaker. Kasi kung titingnan niyo yung interview, biruin mo sabi sa kanya, kung siya ang masusunod, gagawin niya ang lahat para maipatawag itong si Saldico. Ay, sino ba dapat ang masunod? Hindi ba siya ang siya ang speaker, di ba? Ibig sabihin siya ang boss diyan sa mga congressman. Di ba? Bakit sasabihin niya na kung siya ang masusunod? Sino ba dapat ang masunod? Di ba? Hindi naman po pwedeng yung presidente ang masunod kasi mayroon silang separation of power. Di ba? Kaya nangangahulugan lang na talagang si House Speaker ay wala talaga siyang control. Kung hindi, may nagko-control sa kanya. Ayan, body in me. Ayan, agree with you. Ayan, sabi ni body in me. Di ba? Kasi kung sasabihin mo na itong si House Speaker, sasabihin mong kung siya ang masusunod, ay sino ba dapat ang masunod? Di ba? Kaya parang naniniwala na ako sa sinasabi ni Chis Escudero na sarswi lang lahat ng investigasyon. Di ba? Kasi may isang nagkukumpas sa lahat ng investigasyon dyan. Isa lang ang nagkukumpas. Sino yun? Kaso lang, hindi naman talaga maturo. Pero ang pag-asa natin, itong si Saldico, kasi parang nilalaglag na nila no? Nilalaglag na nila ni Saldico. Magagawa ba yan ni Saldico?
Magagawa ba ni Romualdez yan kung hindi pinirmahan yung budget ng presidente? Presidente ang may ano niyan eh. Kasi kumbinito lahat, kumbinito ng presidente yan. Kumbinito ng presidente yan. Wala dapat pagtatalunan ngayon eh. 'Di ba? Hindi mangyayari ang lahat na yan. Kung hindi pinirmahan ng presidente, wala pinirmahan. Sinasabi na nga na maraming pinasok na insertion eh. Pinirmahan pa rin. Dinili-dili niya pa ang pirma pero pinirmahan pa rin. Anong sabi nung kanyang alter ego doon sa Malacanang, di ba? Yung kanyang sekretary. Di ba? Anong sabi? Walang blanco? May blanco nga, ibig sabihin nilagyan nga eh. Nilagyan na. Bakit pinirmahan? Hindi muna pinag-aralan. Nagtaka ako dito sa kay Buddy in Me. Inglesero na ngayon. Inglesero na ngayon si Buddy in Me. Di ba? Ito si DMTV Macau nasa Macau to pero hindi nag-i-English. Itong si Buddy in Me Inglesero Agree. 11 million in the house yan. Ngayon anong masasabi nyo? Totoo ba ang makatotohanan ba yung sinasabi ni Senator Chis Escudero na sarswila lahat ng investigasyon na yan sa Senado? Di ba? Makatotohanan ba yon yung kanyang sinasabi? Siguro naintindihan naman natin si Senator Chis Escudero kasi yung tatay kasi niyan dati ni Senator Escudero ay dating DAR secretary nung panahon ng Marcos Sr. Kaya siguro siyempre family friend kaya nag-aano pa siguro nagko-control pa ng konti si Senator Chis Escudero diyan. Pero dahil baka talagang binabanata na ngayon siya na ang tinitira, baka ikanta na lahat. Umaasa tayo na pati si Saldico sabihin lahat. Ngayon tinatanggi ni Congressman Romualdez na wala siyang kinalaman. Sino ang may kinalaman? Di ba? Kung diniliver doon sa Aguado, di malapit na eh. Isang tumbling na lang nandoon ka na sa palas. Baka doon din nala. Di ba? Kasi wala daw siyang kinalaman eh. Sino ang may kinalaman? Siyang Speaker of the House. Si Saldico wala ding kinalaman. Sino kaya ang may kinalaman? Baka ito ang may kinalaman si Buddy in Me. Buddy in Me, ikaw bang may kasalanan? Kasi tinatanggi lahat eh. Di balatuhan mo na lang kami. Kanya-kanyang tanggi. Pero ang mahalaga, talagang napatunayan na bilyones ang nakurakot. Yan ang mahalaga. Ang problema, walang gustong tumanggap. Siguro nung grasya, talagang nag-uunahan sila. Nag-uunahan. Kahit sino mga congressman, di ba? Talagang kahit siguro patalunin sa building yung mga congressman gagawin nila kasi nga kwarta eh. Ngayon, nung disgrasya na, kanya-kanya ng palusutan bahala kayo dyan, basta ako walang kinalaman. Lahat sila walang alam. Sino kaya ang may alam? Baka ito si Buddy in Me. Di ba? Buddy in Me, ikaw ang may kinalaman yan? O si Boss DMTV Macau. Di ba? Kanya-kanya na silang tanggi. Balak ko. Sige, Buddy in Me. Pag umamin ka,
Ako ang magiging ano mo, guardian angel. Ako ang taga-ano sa'yo, demon senior. Kanya-kanya na silang tanggihan eh. Oh, puro mga walang kinalaman eh. Oh, di babasbasan kita. Ako ang demon senior mo, ako ang nasa likod mo. Pag ikaw ang umamin. Oh, pero dapat pag inamin, nasa iyo yung nawawalang pera. Para kahit aminin mo, ay di may pambayad ka sa abogado, ay wag mong aminin pag wala kang hawak na pera kasi kawawa ka. Oh, wag kang umasa sa pau kasi ilalaglag ka rin yan. Kailangan nasa iyo ang pera para aminin mo man. Bakit? Mayroon namang parol, di ba? Pag nakulong, body in me. Mag-ano ka lang doon eh, sumali ka lang doon sa doon sa NBP. Ay, siyempre, marami kang pera. Pag nakulong ka doon, ikaw ang hari doon, marami kang pera eh. Tawa tuloy si body in me. Bago ako dito, kanino ka pabor? Indoy. Ayan, mega love shout out kay Maya in Ele. Kayo po ba saan po ba kayo pabor? Sa mga magnanakaw o sa mga magnanakaw o sa mga magnanakaw? Ayan, yan ang tanong natin. 'Di ba? Kahit masama na ang loob natin sa nakawan ngayon sa ating bayan, siyempre, gagawin pa rin natin tumawa kasi pag naging seryoso tayo dito, magkanda loko-loko na ang bayan. Di ba? Wala akong alam dito. Dito ako US. Ganun po ba? Ayan, mega love shout out po kay Maya in Ele. Ayan, from the US. Ayan, sa lahat ng Pilipino diyan sa US. Ayan, mega love shout out po. Magandang umaga. Alas 4 na. Umaga na sa inyo, madaling araw. Ayan, saan po ba kayo sa US? East Coast? Ayan. Siyempre, Duterte tayo. Diyan tayo. Marami tayong naging benefits, no? Nung si Duterte ang naging presidente. Naubos yung mga adik doon sa amin. Nagsilayas yung mga adik doon sa amin. Ngayon, nako, naglipana na. Anak ng baka. Pati yung mga bata, ginagamit na nila. Kawawa ngayon yung kabataan. Ginagamit na nila. Ayan, mega love shout out po kay Maya in Ele. Ayan, from US. Ayan. Sa lahat po ng mga Pilipino dyan sa US, magandang hapon po. Yun nga po, nakakalungkot ng mga nangyayari sa atin sa gobyerno, ano? Wala, bukom-buko na sila. Sa bagay, wala namang magnanakaw na umaamin. Di ba? Walang magnanakaw na umaamin. Kahit booking na, ano pa rin sila, yung kumbaga biktima sila. Iyan ang palaging biktima sila. Pamumulitika. Yan ang mga depensa. Pero bukom-buko na, ayaw pang umamin eh. Buti na lang ito si Body in Me, nag-iisip na pag-amin. Di ba? Kita nyo ngayon, yung walang kinalaman na nagmamalasakit sa bayan, ito si Sergeant Gutisa. Ngayon parang siya ngayon ang napoprosecute. Pati si Senador Marcolita napoprosecute kasi natutumbok na eh. Na-surprise sila eh. Di ba? Na-surprise sila. Sa totoo lang, yung para malaman ng lahat, yung mga malita po kasi, yung sinasabi ni Sergeant Gutisa, yung mga malita, ayan, are you a transformer? No.
I'm not a shider. Yung mga ano po kasi, yung mga luggage po kasi, ganyan yung kakapal. Yan, ganyan ang kapal. Siguro mga kalahating metro. Di ba? Pag itong naupuan ko na ito, Innova ito. Ang karga nito, pag kinakargahan, pag nag-a-abroad yung mga bus ko, ang kasya nito, ano, 8 sa likod, 10. Kasya dito ang ano, kasya ang 15 dito 15 dito sa Innova ha. 15 ang kasya. Ngayon, may sakay pang 2 sa harap. What more pa yung ano? What more pa yung Toyota Hiace, di ba? Kasi inaano nila na hindi daw magkasya sa dalawang sasakyan yung 40 na ano, 40 na luggage. Kasya po yun. Kasi kung dalawang Hiace, kasya yun, maluwag pa yun. Kasi dito sa Innova, kasi ang 15. Ayan, sino ito? Maya Inili. Ginamit ng Duterte ang mga kabataang nalulong sa droga. Kawawa naman ang mga kabataang walang awang pinaslang ng Duterte. Si Ma'am Inili. Ayan, iyon ang kanyang ano. Marcolita Panggulo lang. Ipal sa Blue Ribbon. PBBM lang ang sakalam. Ay, sabi ni Ma'am Ile, PBBM lang. Ganon talaga ang malayang ano. Ganon dito sa channel ko. Ganyan, comment lang kayo dyan. Diba? Babasahin ko yung mga comment nyo. Ako Duterte ako. Diba? Pero sa totoo lang, ako ang magpapatunay na nung panahon ng Duterte, naubos yung mga adik sa amin. Alam nyo Ma'am Maya Imile. Alam nyo Ma'am Maya Imile. Ibigyan ko lang kayo ng konting ano. Doon sa amin, doon sa homeowners namin, mayroon kaming 1,700 na adult. Yung mga butante yun 18 pataas. Yung 18 pababa, napakarami sa amin. Siguro mga 2,000 hanggang 3,000. Nung panahon ng dating Pangulong Duterte, alam namin kung iilan lang yung mga nagtutulak doon. Iilan lang. Alam nyo nung sumuko, alam nyo yung mga sumuko na Ma'am Ili, napakarami palang gumagamit. Napakaliit lang yun na komunidad yun sa amin. Kasi nasa 1,900 lang yung butante sa amin Akalain mo, halos 1,000 pala yung gumagamit. Pero ang lahat ng yun, dumaan sa wellness, dumaan sa proseso. Ang daming sumurinder. Kaya doon ko nalaman na talagang yung iba, user lang talaga. Alam nyo, daming nagparehab. Siguro nasa 200 ang nagparehab. Gano'n naman talaga Yung mga namamatay na iyon, hindi naman, siyempre, hindi naman kontrolado yan ng mga pulis. Siyempre, halimbawa ikaw na, kayo po ang nasa sapatos ng pulis. Nandoon kayo sa enkwentruhan. Alangan man na yung takbo ng bala, pipiliin lang kung sino ang, pag lumabas yan sa baril niya, hindi mo na alam kung saan yung tatagos. Di ba? Tsaka kung may na ano man na inosente,
Naparusahan yung ano nun nasintensya na yung mga pulis. Ayun nga lang, nadaan tayo sa nadaan tayo sa propaganda. Siyempre, hindi mo hawak yung media. Di ba? Eduardo Cordero, ayan, mega love shout out. Ayan. Ang topic ko po, ayon sa Senado, nagsigwi lang kami ng konti ni Ma'am Ili. Ayan. Sinagot ko lang po yung comment ni Ma'am Ili. Ayan. Ayan po. Ayan. Mega love shout out kay Eduardo Cordero. Ayan. Yun lang, nagsigwi lang kami ng konti ni Ma'am Ili. Yun. Di ba? Kaya yung mga nagsasabi dyan, ewan ko, ako magpapatunay talaga ako. Kasi nandun ako sa komunidad Sali ako. Sige, sali ka. Andyan si Ma'am Ili. Hindi naman Diyos si Duterte para sundin lahat ng iris niya. Dapat sinabihan ang mga drogista para naman may pagkakataon pa silang mabuhay. Di ba mayat maya, Ma'am Ili? Di ba mayat maya pag ini-interview siya? Di ba? Umalis na kayo. Bitawan nyo na yan. Di ba pag nagsasalita siya, lagi niya sinasabi, paalala yon, ibig sabihin, sinasaywar niya yung mga Di ba? Yung iba talaga matitigas ang ulo kasi iyan na yung talagang kinabubuhay nila Ilalaban talaga nila yon kasi doon na sila nabubuhay. No? Di ba? Ilalaban talaga nila yon. Ngayon, tingnan mo ngayon. Nalilihis na ang katotohanan. Kasi nagkakaroon ng twist. Tingnan mo. Ang dami nang nagtuturo pero ayaw umamin. Siyempre, totoo naman, ang magnanakaw talaga hindi yan aamin. Kaya nga ang mga drogista wala na sa tamang pag-iisip, di ba? Yun ang sinasabi ni dating Pangulong Duterte. Kaya nga maraming krimen na nangyayari dahil nga tama nga sinasabi mo, wala na sa tamang pag-iisip Di ba? Pag nakaisip yan na mangre-rip talaga. Alam mo ngayon, Ma'am Ili, yung isang 12 years old na bata doon sa amin, nirip ng 71 years old na addict. 71 years old. Nagdodroga pa, ngayon nakakulong yung matanda. Di ba? Nagdusa siya ng dahil sa droga. Kung wala yung droga, magagawa pa ba yun? Wala, siyempre iba na yung takbo ng utak pag kargado ka na sa droga Di ba? Kawawa yung 14 years old. Traumatic. Okay lang yung 71 years old kasi tapos na siya sa kumbaga patapos na, palubog na yung araw niya yung bata na yun, dadalhin niya hanggang sa pagtanda. Okay, tama sabi mo, wala talaga sa tamang pag-iisip. Ngayon, aywan ko, yung presidente natin, kasi alam niya naman, sinabi na sa kanya na yung budget ng 2025 puno ng anomalya pero pinirmahan pa rin. Di ba? Wala man tayong magawa, presidente natin yan Ang tanging magagawa lang natin, magdadaldal tayo. Magagalit tayo sa ginawa niya. Pero sa kanya ba tayo magagalit? Kaano-ano ba natin yan? Sa ginawa niya lang. Danilo Lahay.
Ilihay pala. Yan, mega mega love shout out kay Danilo Ilihay. Di ba? Wala, huli na yung pagiging hero niya. Ubos na yung pera ng Pilipinas. Ako nakikita ko, alam na mako-corner na siya, kaya ang ginawa niya, ilalaglag ko na kayo lahat. Mako-corner na siya may mga advisor yan may mga matitindi ang mga advisor niya, political advisor. Ibalik ang death sentence. Yan, tama. Pati dyan sa mga pati dyan sa mga magnanakaw sa gobyerno. Dapat nga kahit piso biruin mo ilang bilyon yan. Kung ipinagawa sa kalsada yon, ilang kalsada ang magagawa nun? Kuyang, ganon talaga ang legislative. Kailangan nilang pumirma para maipundo sa kung saan-saan. Diba? Tama naman. Pero sinabi na kay President Bongbong na maraming insertion. Ang problema, hindi niya hinanap ano bang insertion na sinasabi niyo. Kung hindi, pinirmahan niya pa. Di naglipa na ngayon yung mga magnanakaw. Kahit hindi man siya ang magnakaw, kahit hindi man presidente ang magnakaw, damay pa rin siya kasi siya ang pumirma Kung hindi niya pinirmahan yun, hindi manakaw yun Mayroon naman reenactment budget. Di mas maganda sana reenactment. Yung kurakot ibaon sa flood control project. Malupit ito si Boss Eduardo Cordero. Di ba? Ang hirap lang talaga. May mga buhaya sa gobyerno. Kaya nga nung natanggap si Pulong ng 51 billion pesos, saan napunta? Ma'am Ile, laging sinasabi ni Pulong, bukas ang DPWH Davao, pwede nyong puntahan at i-review nyo kung saan napunta yung 51 billion. Bukas. Laging sinasabi para hindi na kayo mamblema. Kung sige lang tayong hanap kung nasaan ang 51 billion, mahirap talaga 'yon. 'Di ba? Pero pwede naman siguro ma-research yan. Pwede naman ma-research yan sa DPWH ng Davao. Marami namang media na nagpapatunay kung saan mga napunta. May alam po ba kayo kung saan napunta? Nakita niyo po ba yung boulevard doon sa Davao? Yung napakahabang boulevard doon sa Davao? Isa po 'yon. Nakita niyo po ba yung mga flyover doon na pinagawa? Marami pong vlogger ng Davao. Ipapakita sa inyo kung saan pinakita sa inyo. Pinakita yung mga project, yung hinahanap nila ng 51 billion. Then, ibinalita din sa GMA, hinanap yung mga project na 51 billion ang hinahanap. 51 billion nga po. Puntahan nyo yung GMA Davao. Hanapin mo doon yung kasi maraming naghahanap para hindi na kayo mag-research, hanapin nyo na lang yung binalita ng GMA 7 Davao. Ayan, inano niya doon yung DPWH kung saan napunta yung sinasabing 51 billion. Hindi milyon
Oh. Hindi napunta doon sa nagiba na tulay ha. Doon sa di ba? Hanapin nyo po. Inano yan sa GMA7, binalita yan, GMA7 Davao. Yan. Makikita nyo doon yung 51 billion na hinahanap nyo. Para hindi na kayo hindi na kayo maghanap-hanap. Di ba? Bukas po ang libro ng DPWH Davao. Makikita nyo doon kung saan ginasto yung sinasabing 51 billion. Yung 51 billion po na yan sa loob ng 6 na taon. Ayan, para malaman nyo naman na may napuntahan talaga. Hindi katulad yung sa Bulacan, wala. Nagbabangka yung mga tao. Alam mo, Ma'am Maya, nag-rides kami nung nakaraang, ito bago magtag-ulan, bago dumating yung bagyo, nag-rides kami galing ng Nueva Ecija. Dumaan kami ng Balagtas. Pagdating dito sa may Balagtas, mag-shortcut sana kami. Tagos ng Pande. Hindi kami nakatagos. Ay, Pande. Tagos dito sa hindi kami nakatagos kasi sobrang lalim hanggang hita. Alam mo yung mga nakatira doon, nagbabangka. Oh, ilang bilyon yung nandoon? Ilang bilyon ang hinanap nila doon? Di ba? Kaya napakahirap kung walang katapusan yung paghahanapan. Wala. Ngayon, tinuturo na lahat. May mga testigo nang umamin. Wala, yung testigo patuloy yung napoprosecute. Di ba? Kasi walang gustong umamin eh. Pinapaamin ko na nga kanina kay Buddy and Me. Kaso lang sabi ko, huwag niyang aminin na wala sa kanya yung pera. Kasi kawawa siya. Kung kumuha siya ng pauloyer, baka ilaglag siya. Wala siyang pambayad eh. Kaya nga kumuha ng pau. Wala. Talo ka sa maraming pira. Di ba? Mamaya aminin niya ni Buddy and Me. Kasi wala si Romualdez hindi umaamin, si Ko hindi umaamin. Sino dapat ang kanino napunta? Baka doon sa mga security. Baka doon sa mga security ni Saldico. Tsaka doon sa mga security ni Romualdez na punta. Ayaw umamin eh. Di ba? Kaya tama yung sinasabi kanina ni na dapat bitay talaga. Ayan, dapat mabuhay si Gato si Rizal. Di ba? Ay, Boss Eduardo, pag nabuhay si Gato si Rizal baka ulitin uli yung kamatayan niya. Kasi baka si Gato si Rizal ang umamin. Wala si Congressman Romualdez, hindi umaamin Wala daw siyang kinalaman. Si Saldico, wala daw siyang kinalaman. Baka si Gato si Rizal umamin na pag nabuhay. Di ba? Alam nyo, nakakalungkot lang. Maliwanag talaga na may nakawan. Pero, siyempre, anong magagawa natin? Wala sa patuloy ng pag-iimbestiga parang nagkakaroon na ng cover up Parang ang mangyayari may hinto na lang kay Saldico Kaya si Saldico dapat si Saldico talaga diyan ang pinaka credible na witness. Sa mga nag-witness diyan, 'di ba sabi niya, kabataan pag-asa ng bayan. Tama. Wala na yung kabataan ngayon. Na-impluwensyahan na ng mga
ng mga adiktos. Oh, I will meet you if you dance. Ah, di ba? Wala na yung kabataan ngayon, wala na. AI, sino itong AI na ito? Wala eh. Naano na tayo? Sabi nga ni, tama yung sinasabi mo. Sabi nga ni Rizal eh, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Eh wala, yung kabataan ngayon nakuha na ng mga akbayan eh. Nauubos na ng mga komunista. Yung mga kabataan ngayon. Oh. Wala, milyones din ang pundo eh. Ng mga kamatayan black doon sa ano, Kongreso. Oh. Bro. Di ba? Sayang yung ano. Sayang yung sinasabi ni Gato si Rizal na ano, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Wala. Inubos na ng ano eh, ng akbayan yung kabataan. AI, if you willing to donate. Di ba? You are donate. I give you a thank you. Diba? Kaya sayang yung ano, sayang yung mga pagkakataon na, sayang yung mga pagkakataon. Wala. Dapat talaga tanggalin na yung mga party list na yan eh. Nagagamit pa yan eh. Hindi, mayaman kami. Di mayaman ka pala eh. Di congratulations sa'yo. O di ba? Hindi ka maghihirap katulad namin. Mayaman ka eh, marami kang pera. O kami, walang pera. Kaya nagkakayod kami. Pero mayaman kami, marami kaming kaibigan. Alam mo ba yung maraming pera? Maraming problema. Takot yan makipaghalubilo. Oh. Ang pila may 1 million. Akala ko marami, konti lang pala eh. Wala, konti yan. Ako, napakarami kong ano, napakayaman ko sa kaibigan. Dami kong kaibigan. Nandyan si Ma'am Maya, oh, nandyan, kaibigan ko yan, mayaman yan. Nandyan si Boss Eli Cordero. Sino ito? Si Boss Eduardo Cordero. O yan, mayaman yan. Mayaman din yan. Marami akong mga kaibigan, mayayaman. Ako lang ang ano. Mayaman din ako, mayaman din sa kaibigan. Iyon lang ang ano, ipagyayabang ko. Mayaman ako sa kaibigan. Dumilim na tuloy. Uulan na naman yata. Mag-iisang oras na tayo. Ikaw dami pila, Shaul. What I will come back 2 hours. My brother in the military. Sige, di balik ka. Pag nandito pa ako, mamaya aalis na ako. Ayan, thank you sa iyong pagdalaw, EI. Diba? Marami tayong mga pagkakataon. Marami tayong pwedeng gawin. Yan, katulad nito. Para mamulat na tayong lahat.
Wala, pinapaikot-ikot na lang tayo ng mga politiko. Oh. Pinapaikot-ikot na lang tayo para ubusin ang pira natin. Kita mo ang nangyari? Bilyones. Oh. Yung isang nagtestigo, siya pa ngayon ang lumalabas na po-prosecute. Buti na lang matapang yung mama, hindi pumunta ng DOJ. Kung pumunta ng DOJ, baka nalason pa ang utak nun. Mukhang may panindigan eh. Kasi siguro dahil intel nga siya, baka naisip-isip niya. Kasi nung una humihingi ng proteksyon eh. Siguro naisip-isip niya, baka pagdating doon makurap pa yung utak niya, magbago. Oh, dahil nga may panindigan pa siya, siyempre pag nandoon siya sa facility ng mga security, hindi naman po pwedeng hindi niya kunin pamilya niya. O baka makorner yung pamilya niya. Di ba? Kaya naisip-isip, hindi na lang siya hihingi ng hindi na lang siya hihingi ng proteksyon kasi kaya niya naman. Doon ko nakikita na mayroon siyang panindigan. Talagang kahit alam niya na magiging delikado yung buhay niya, hindi niya pinili na humingi ng hindi niya pinili humingi ng security. Kasi siguro baka naisip niya, baka doon ma-corner pa siya kasi hawak yung kanyang pamilya eh. Di ba? Pag nasa labas ka, makakadiskarte ka. Marami kang diskarting magagawa. Di ba? Kasi nga intel siya eh. Ang problema, itong ating mga senador, hindi ko alam kung talagang mga attorney ito ni Romualdez eh. Kasi biruin mo, pati yung kanya sinumpaan sa laysay, palabasin na piki, sino bang magpiki nun? Kaya bang nakawin niya? Nakawin ni Gutisa yung pang niya, pang seal niya, pang dry seal niya. Oh. Alam niyo, para malaman ng lahat, maraming mga nagpapanotaryo na hindi talaga attorney ang nagnonotaryo, kung hindi yung kanyang tauhan. Ibibigay yan sa attorney pag pipirma na lang eh. Ilang beses na ako nagpanotaryo, ganun ang nagiging setup. Ayan, mega love shout out kay Vincent Montibon. Ayan, mega love shout out po. Montibon, yung reporter ba ito ng kayo po ba yung reporter? Si Sir Boss Vincent Montibon. Ayan, magandang hapon. Marami na akong beses na nagpa-notaryo na ang naggagawa ng notaryo yung kanyang sekretary. Di ba? Sabi nila, pag nagpa-notaryo ka, kailangan nandoon ka personal kasi manunumpa ka doon sa attorney. Hindi. Yung sekretary lang, nandoon yung sekretary. Pagkatapos yang gawin, papirmahin ka, dadalhin doon sa attorney, pipirmahan nung attorney. Tapos na. Notaryado na yung mo. Kasi itatype lang doon yung yung kung anong ipapanotaryo mo. Ilalagay lang yung pangalan ng attorney tapos yung number. Oh, may number doon, may mga number yan na nilalagay. Oh, tapos iipitin ng dry cell. Tapos na. Notaryado na. Ibibigay doon sa attorney, pipirma yung attorney. O bakit sabihin na piniki?
Di ba? Gusto lang masira yung kredibilidad ng mama. Yan lang, ganun lang kasimple. Di ba? Pero hindi naman tayo na ano doon kasi maraming mga eksperto naman pagdating sa batas na kung tutuusin, hindi na kailangan yung notaryo na yon na sinumpaan kasi nanumpa naman na siya sa Senado. Live pa. Diba? Marami naman pero siyempre ano pa rin yun panira ng kredibilidad yun kredibilidad. Ibig sabihin hindi mapagkakatiwalaan kasi nga ang gusto nilang palabasin hindi mapagkatiwalaan yung si Sergeant Gutesa gawa ng doon pa lang sa notaryo piniki niya na. Oh, di ba? Kaya nga ang tanong doon, paano niya mapiki 'yon? Nanakawin niya yung rice nung attorney? Hindi ako maniniwala doon. Mayroon siya sariling rice. Nakuha niya yung number nung nung notary public. Oh, kasi may mga number yan diyan Di ba? Yun lang, ang ano natin, kumbaga suporta tayo doon kay Sergeant Gutesa. Ayan, saan ka man ngayon naroroon, ayan. Ingat lang palagi. Ayan, unahin yung pamilya mo kasi siyempre, alam mo naman tayo mga pamilyado yan ang kahinaan natin Di ba? Pagdating sa pamilya, hindi inaano natin na hindi sila mapahamak. Di ba? Siyempre pag nakuha yan, yung pamilya mo ay makukorner ka na. Magagawa na nila kung anong gusto nilang ipagawa sa iyo, di ba? O, paano na yung mga sinumpaan mo sa laysay? Magbabago na lahat 'yon. Di ba? Kaya nga ingat lang po. Ingat lang bro. Ayan. Siyempre saludo kami sa iyo sa katapangan mo. Ayan, sana sumabay na rin yung mga kasamahan mo. Ikanta na rin nila. Total wala na yung iba pinull out na ng pulis. O di total di sabihin niyo ng katotohanan. Para naman makatulong na tayo matapos na ang lahat ng sarswela na ito. Di ba? Lumabas na lahat ang tunay na mga magnanakaw sa gobyerno. Marami pang nadadamay na inosente. Ayan, pag kayo lumabas lahat, kasi kayo ang mga diyan, kayo ang nagde-deliver Di umano Diba? Kung talagang alam nyo, panindigan nyo na. Manindigan na kayo. O total, yung kadalasan, diba sabi, may mga pulis. Yung mga nakapag-deliver doon, labas na kayo. Sabihin nyo na ang katotohanan. Suportahan nyo na si Sergeant Gutesa. Diba? Sabihin nyo na ang katotohanan para matapos na ang lahat. Yung mga sinungaling, wala, ayaw pang umamin diba? Inosente sila. Lahat sila inosente. Biktima sila. Ngayon, sino ang baka tayo ang nambiktima sa kanila. Diba? Lahat sila biktima. Pero sabi nga natin, wala naman daw magnanakaw na umaamin. si ano lang ang gustong umamin, si Buddy and Me. Gusto nang aminin. Kaso lang, maghahanap pa siya ng lawyer. Ang kukunin niyang lawyer, Pau, ay tapos siya. Munti ang bagsak niya. Di ba? Mega love shout out sa iyo. Buddy and Me. Yan, kumpare kong pogi yan kumpare kong gwapo. Di ba? Sayang. Tayo naman, hindi tayo nagsasalita dito dahil galit tayo sa kanila. Hindi. Wala tayong pakialam sa kanila. Ang may pakialam tayo sa pinaggagawa nila na kabulastugan. Diba? Ano naman personal natin nagalit sa kanila? Di naman natin kaano-ano yan. Ang ano lang natin, yung pinaggagawa nila. Pinagkatiwalaan sila ng taong bayan. Diba? Pinagkatiwalaan natin sila sa napakasagradong boto natin. Bakit ngayon binabalahura nila?
Di ba? Sila rin ang gumagawa ng kalukuhan para hindi na sila pagtiwalaan ng tao. Di ba? Dapat pag nilagay kayo dyan ng mga kahit sino man sa inyo dyan na politiko, ingatan nyo para hindi madugisan ang pangalan nyo. Katulad yan. Oh. Di nyo pa maamin. Marami nang nagtuturo na kayo. Diba? Minsan lang tayo dito dadaan sa mundo. Gumawa na tayo ng tama. Diba? Ipakita na natin ang tama. Diba? Wag na tayong dumagdag doon sa problema ng mundo. Napakarami ng problema eh. Sayang ang panahon. Maraming pagkakataon na pwede tayong gumawa ng tama. I-grab na natin yun. Huwag na nating sayangin. Diba? Pinagkatiwalaan na kayo. Nandyan na kayo eh. Nasa rurok na kayo ng kapangyarihan. Bakit di nyo pa magawa yung tama? Diba? Milyon ang nagtiwala sa inyo. Tapos sisirain nyo pa. Di ba? Sayang, minsan lang tayo dadaan dito sa ibabaw ng mundo. Di ba? Oh. Gawin na natin ang tama. Gawin na natin ang best. Yon. Nakaisang oras na tayo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat na naki-join. Sa lahat ng commentator. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Body in Me, ayan, mega love shout out po. Kay Mami Mercy Kalunod, ayan, mega love shout out. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At ingatan po tayo lagi ng poong may kapal. Di ba? Yung mga politiko naman natin, pinagtiwalaan namin kayo, gawin nyo ang tama. Huwag kayong magpadikta sa utos ng pira. Dahil iyon ang nakakasira sa tiwala. Magpadikta kayo sa utos ng taong bayan. Dahil iyan, taong bayan ang dahilan bakit kayo nandyan. Hindi yung pera ang dahilan bakit kayo pumunta dyan. Di ba? Pera ang dahilan kaya kayo pumunta dyan. Huwag tayo doon. Doon tayo sa gawang mabuti. Yan, pinagtiwalaan kayo ng taong bayan, gawin nyo ang tama. Yan lang. Doon yan sa mga magagaling natin na politiko. Lahat naman yan magagaling. Ang problema ay hindi ko alam sa kanila bakit nasisilaw sila. Di ba? Sayang ang panahon na dapat magawa natin ng tama. Sayang ang pagkakataon na dapat makapaglingkod tayo ng tama. Yan, maraming salamat po at sinamahan niyo ako ngayong hapon. God bless us all. Yan, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.